Hello, good morning. Hello everyone, mga plantitas. Nandito na naman tayo sa BQ Mall. Dito sa plant show nila na Bohol Plant Show The Fort. Okay. Nandito tayo dahil dadaan ako dahil may nakita akong i-display ni Mama Eden sa FB niya na Rogoso. Tingnan ko kung gaano kalaki. Parang balak ko kasing bumili ng ganon. Kaya lang wala pang makita, sa kanya meron. Kaya tignan natin dito. Pero ang sadya namin today is going to the airport para doon kay Nang String. Yes, yan. Dahil may update siya tungkol doon sa bahay kubo niya. Inayos nila. Nag-landscape sila. Saan dito? Kamang Eden? Asa nagmili ang Kamang Eden? Foliage, mani. Ano? Ano ba Kamang Eden? Where? Dili man mo. Oh. Asa daw? Ha? Hello. Hello, good morning. Good morning. Asa ba yung gusto ni Ma'am Eden? Eden? Sarado pa si Greenback. Si Eden first. Asa first? Eden? Bakit tignan lang? Hello. Good morning. Ma'am Eden, wala ka. Ayan. Ito pala papa. Look at this one. Ito ang sadya ko. Ito, nakapost siya sa Facebook. Ang laki niya is maliit lang, tsaka may butas. Ayan. At tingnan natin kung matatawaran dahil 3 leaves nga siya pero hindi gaanong malaki. 4,800 dito. Ang nakapost sa Facebook is 4,500. Baka pwede niyang ibigay ng mas mababa kasi maliliit ang dahon. Tingnan lang natin pero wala siya. Ano kaya mapunta? And then, eto, ang dami nilang display. Wala pa po yung mga display dito kasi maaga kami guys. Wala pang, siguro mga past 8 lang. Time check is, ayan, 8:39 lang. 8:39 in the morning. Kaya ang aga namin. Ito nga ang sadya ko. Ito pa oh. Maliliit lang. 4.8 ang cost niya sa Facebook is 4.5. Ang last niya magkano? Ewan ko, di ko alam. Tanong mamaya. Ano ito? Di ko alam kung ano to. What is that? Sa tungkol sa ano yun? Sa pagubatan? Bata, magkano kaya yan? Wala namang price. What is that? Ayan. May butas. Ang box niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, 1, 2, 6 nga. 6 leaves. Ang babsi. Ito nga, ang question ko kung ano ito. Erubescence ito. Erubescence. A kind of erubescence yan. Ayan. And then, meron din siyang William. Teka. Tanong natin kay Greenback. Hindi kasi ang gusto dito si Greenback. Tingnan natin yung kanyang. Ang ganda naman ito. 30% pa. Wow! Ang neon photos niya, ang ganda. How much? 2.5 oh. Ganda. Ay, sold na. Pag maganda talaga. Ang galing na benta ko sa maganda. Subos-subos ka agad. And then, may parang kadang iposo. Dahani naman. Pag ano hinabi ka, pa? Wa pa, pagkaugma. Pagkaugma. Okay. Ano yun, darling? Giilugan nina. Si Victor nagpalit. Ha? Si Victor nagpalit. Giilugan nila kami. Oh, lagi. Malagi na akong gitanaw tong kang Ma'am Eden. Ambot og naihang niyo. Kani ka ha.
Kaning, asa na, glad hands. Ala, lahi man lagi ang tag price diha. Mo na ipas price, ana? Mo na, me? Ha? Kanang Mo na? hands. Oo. Sige, pangutanan na ako ni ma'am. Ay, sakto. Sakto diyan. Lahi akong mata na nalabo. 6'5". 6'5". Pila kay last na ma'am? Ang tawakon. Ha? Tawagan niyo para. Greenbox! Ayan o. Greenbox. Ang suki natin. Always greenbox. Greenbox. Anthurium foliage. Tagpila man eh. What my price? Mas luyo. Ay, 3.8. Okay, 3.8 oh. Variegated. Kinsa to nangita diha? Na sila dire 3.8 lang oh. Oy, 3.8. Tiara. Nakakita na ko. Wow. Ito naman ay Silverian 750. Uy, talaga naman marami kang makikita ditong ambot na lang. Makapa-inlove. No? Tani ma'am, pinailas tani ma'am. 5. Treyubi. Ah. 5 niyo. Treyubi. Oo. Ato ana nakakita na ako sa tag price sa Rogosum, pero ang Rogosum wa na. Ha? Diyan. Oh, price. Mo na among price. Nakita yun diya. Pero wala ang tanong, no? Lain na. Ayaw nga. Pag-ari di ay namo wala. Pagkaugma, ma'am, naa. Oh, Mo dyan nga mong presyo. no, Jod, nakakita ko. Kita pa ko. Sila na kay selling nila. Kilo 185. Ano ito? Ano? Ah, kana? Baon sa nga nani? Sa nga nani, ma'am? Siciliano, ma'am. Anthurium Sicilianum. Pitulyanum. O, tagpila to ni? Ano na, me? Mura siya, bro. Pila to? 1.5. 1.5. Aray. White light, ma'am. White light. Saman. Ang pag-yasok sa ako, wala dito yung kung ano lagi. Ito namin isa pa. Ano man na, ay nakapalit ko din. Walang duha, pero golden nga. Ano parang ganyan, ha? Oh, may golden. Jungle Fever, 7.5. 7.5, ang ganda naman ng variegation, golden. Si white light. Ah, mo din eh. White lizard. White light. White wizard, oh. Meron tayo yan, ha? Meron nga, pero ang sa kanila may white. Ito wala. Meron kami ganyan, malaki na pero wala pang white. Walang white. Ang sa bato, oy. 10 na ang dahon, walang white. Ano ba yan? Ma'am, itap mo. Itap ka. Oh, mo lagi advice nila pero maluoy manta ay kanang masayang manta ba? Pero, Kay, ang Ako katong lang yun amuha imuon. pod kay, katong amuha pod kay, kanang, usara kadahon ang naay kwan diri na sa old. Amo Oh. gikat. Oh. Ang baby kay, white gyud ang ihataw. Oy, ginoo Tuwa. ko. Ginoon? Kanang, Ay, oo, mauna ang malaki. baby, mauna gihatag. Oh, ang laki oh. Na, mauna gihatag sa baby. Sa tapkat niya sa baby niya. Pagkat na humayang gihatag. Ganda. Pero nga naman eh, oh. Oh, Ang laki. Ano mo, ano na siya, ma'am. Muguwa ra na? Putos, iyahara ng Oo. murag putos. Goldie Eye, 3.8. Lagi na, mahal lagi. 450 daw ang Triubi, ma'am. Unya ang Blood Hand, 6K. 6K. Okay. Basin ganahan daw pag Black Corong.
Oh, baka. Ay, kani? Guwapa. Yes, ma'am. Ay, oo, abi na ako. Og kanang antorium. Ha? Kadtong mamulaklak, bitawag ko an. Ala, kurong di ni. Mm. Kurong di siya. Kana siya, ma'am. 2.8 ang isa. Kana. Kani? Oo. 2.8 and 3.8. Nabe, isa na, lo. Ako na naman na po nabili, no? Grabe. Oy, Naihatag daw niyag 2.5 nimo. Ka. Ang black kurong nga tag 2.8. Duha na ng 2.8 na ibili, no? 2.8. Teka, ano ko nga ito? Meron ako makita kanina. Ano siya na? Ay, kanang burgitid Ma'am, na kay Marabilis. burgitid nga cardboard. Di, kadto isa ba? Oh, asa? Zipel, ano? Ay, Mga na si Zipilianum. Ameridium, Zipilianum. Zipelianum, kadto ba? Kadtong, ala. oh. Mga na si Ameridium, Zipilianum. Oh, Ameridium, Zipelianum, daghanag ko nga. Bla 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 nato ani. Mura siya, ano, murag monstera no, monstera na? Ontario. Antorio. Ay, Antonio? Mura siya monstera no? Kay, Guwapa. ano yan ko ano, murag pin natin. Ang ganda ah, 2.5. Makalito, maniin yung mga tanong daghan, manggong nice. Oy! Na, oy! Ang dahon jud may nice basta way diferensya oh. Lagi? Grabe ka. Guwapa. Grabe ha, pagkagwapa. Nana kay Marabilis, ma'am. Na ano, Ah, nakapalit ko dito sa Alturas, sa Plantorama. 2.8 po. Ano, may tao dito, di nade po'y glad hands nga gamay, ma'am. Saman. Kani? Ay, di already ay, oh. Mahal man lagi. Mahangyo naman po nas madam. Ano, por kay na? 4K ang hatag. 6K ra to hatag niya nimo atong dako. Anara. Makat naman na siya kay na may iyang saha anak. Na anak naman yung bago nga nihatag new leaf. Kasi, ugat na ganun. Na ana diri niya di ana po iyang og imo ning putlon mugawas na po di iyang saha oh. Naa. 6.5 ha? Aray. 6 ra hatag sa iya nimo. Guwapa na ni ma'am. Kaysa ato isa. Diri jud ka mukha to. Kaya di ana may old roots. Oo, lagi. Saha na po dre. Ginoo ko, daghan kayo diri, pastilan, mangita mo og lahi nga class na diri green box. Ambot na lang oy. Bisan pa si galig. Maghapon na lang ko diring mototok ani ilang mga kanon. Ambot. Ambot nila di sana nila gikan di Cuba. Sa planet Mars. Okay. Si Kani di pa, Branyato. di pwede 5. Si Branyato. Saman. Nako si February ma'am. Basig na hapon si February. February 2.5. Oh, ang cute. February. May, di ba, di ba, 6 yung hata. O nang giingnan og si Ma'am Jean. Kay 7.5 ikaw na iyahan ang gidown da. Kanang glad hand 7.5 yung price ana. Nya iyang gidown og 6.5. Markdown na nang ako ihatag ng niya 6. Huwa mi sayo kay na nang invite na mo sa Old Airport. Ah, Kaya breakfast
Galibingon kong pagto kaya. Kaya tanaw na ito. Inang magkulit. Ito sa kanya. Ano naman po niya siya mga... The Transperma Blue, ma'am. 5K. Na ay, gamay-gamay di rin, ma'am. Ano? Oo. 3K eh. Ala, ala. Hinay. Ilan eh? 3K. 3K. Na ay, ilan eh? 2.5. 5. Daghan di ay. Daghanin sila. Daghan po. Una. Asa una na akong paliton. 2.5. Tapos tinay ko saka. Ala, nice lagi ng ilang. Look at this. Pila ni? 3.5? 3.5. Ala, binuo ko. Nakapalit ko yung ani. Tingali kapalit. Aka gamay sa una. 4.5. Diba? Pero at least yung dako na. Yung dako na siya karon. Dako na. Ang dako gani ana gipalit ko pa di Rora. 4.5. Kung akong palit gamay. Lagi. Gamay. Siting. Sa okasita kabaligyan may gina na katong na namo sa kawag kay kuan man 4.5 dako na dito ni Father Ora yang gipalit diretso. Kayo, barato. Oh, 4.5. Dako-dako to ani gamay nagisod pa namo sa kawag. Hala! Huwag pa ko kapalit yun. Pastil na nice pa ayo 3.5 oh. Kadtong nangita. Kaya naamang ko ibang video God. Nakakita sila. Ni Ara, 3.5 lang iya ha. Dako na. Green box. Remember, green box. Eh? Si Giant Ataba. Oh. Ako ang dako din na. As your worship Oh. through divine providence. All this in the name of our Lord Jesus Christ, who lives and reigns, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mapalit na dayon ron. Ay makalimlian na. Ng golden. Thank you. Oh. Wala o, wala man si Puan. Isa. Wala dito. Sana yan ang gusto ko eh. Ito muna ang gusto ko. Ito gusto ko eh. Ito eh. Wala tayo nito. Gusto ko yan. Ay. Wala si Ma'am Ede. Okay, 4-8.